So, hey guys! Welcome back to my channel. So, for today's video is andito tayo ngayon sa Kaperito Outdoor Cafe. So, andito ako ngayon sa Pleasantville, Lucena City. And kasama ko nga pala si Yuan. So, ayan si Yuan guys. Yan. Hi! Yan. Follow niyo yung page niya, ETS Gaming. Yan. Tsaka, yun. So, kami lang dalawa guys. Ayan. So, pasok na tayo. So, ito yung in-order ko guys, chocolate, kasi naubusan na kami ng coffee, syempre, kasi opening pa lang ng kanilang coffee shop and marami talagang tao ngayon dito guys. So, meron pa rin dong mga waiting, kaya lang wala na silang table. We have here the coffee, chocolate, and we also have here the French fries. So, ayan siya. Ayan. So, thank you kay Isay. So, binigyan niya kami ng French fries. Tikman natin yung fries nila guys. Okay. Ang dami niya guys. And tikman natin yung kanilang chocolate. Quality guys yung kanilang chocolate dito. So titikman sana namin yung kanilang coffee kasi yun talaga yung pinaka-ano nila dito, yung Kaperito. Kasi ubusan kami ng coffee kaya ito na lang yung nilay namin, yung chocolate dito. So, tikman naman natin guys yung kanilang crispy sisig dito sa Kaperito. Unang tingin pa lang, masarap. Okay. Sarap na po. Live ba yan? Live? Ah. Sana all may jowa? So, tikman na natin siya guys. Sinante namin siya. Di alang isa. Sarap nung kanilang crispy sisig. In fairness, iwan niya. Masarap siya. If you guys want to visit the Kaperito, it is located here in Pleasantville, Lucena.